in this video, magsasolve lang tayo ng limit of a function using the table of values and by graph. So let's start with number 1, limit of x squared minus 1 as x approaches 2. So ibig sabihin nito, titignan natin yung behavior ng function x squared minus 1 as x approaches 2. Hahanapin natin kung saan nag-a-approach yung x squared minus 1. Okay? Now, ang gagawin natin by table of values, so titignan natin yung mga nasa left side ng 2, start tayo ng 1, tapos i-approach natin sa 2, titignan natin yung behavior nito. Okay? So, let's have x, then f of x. Okay, so nilakihan ko yung sa part ng f of x. Okay, so let's start with 1. Okay, so sa left side muna. Sa left side. 1. So what will be our f of x? So i-substitute natin itong 1 dito. 1 squared minus 1, that will be 0. So i-approach natin itong 1. Let's have 1.5. Okay, substitute natin dito. Okay, so pwede tayong gumamit ng calculator. 1.5 squared minus 1, that will be 5 over 4 or 1.25. Okay, so i-approach pa natin. Gawin natin 1.9. Tignan natin yung value ng f of x for 1.9. That will be 2.61. Okay, so i-approach pa natin 1.99. So, tignan natin yung value ng f of x for 1.99. That will be 2.9601. 01. So, ilapit pa natin 1.999. So, tignan natin yung value ng f of x. That will be 2.996001. So, 2.996001. So, ano mapapansin nyo? As x approaches 2, okay, from 1, tinaasan natin, ina-approach lang natin sa 2, ano nangyayari sa value ng function? Tumataas din siya, no? From 0 to 1.25, 2.61, 2.9601. So, hindi na lumalagpas ng 3, no? Okay? 2.996001. Ibig sabihin, saan siya dumidikit or saan siya nag-a-approach? Sa 3. So, kapag tinuloy mo pa to, mas lalong mag-a-approach yung value ng f of x sa 3. So, ibig sabihin, as x approaches 2, yung f of x nag-a-approach sa 3. From the left side. Okay? So, try naman natin yung sa right side ng 2. Sa kabila naman. So, titignan natin yung kabilaan. Ito sa left side lang. Tignan natin sa right side. So, simulan natin sa 3. Okay. 3, substitute dito. Magiging 9 minus 1, that is 8. Okay. So, babaan natin. I-approach natin sa 2. So, we have 2.5. Substitute natin dito. So, pwede tayong gumamit ng calculator. We have 2.5 squared minus 1. That will be 21 over 4, 5.25. So, babaan pa natin 2.1. So, ano mangyayari sa value ng f of x? Magiging 3.41. Okay, bumababa, no, yung values ng f of x. So, babaan pa natin. Gawin natin 2.01. Okay, so anong mangyayari sa f of x? That will be 3.0401. Tapos, babaan pa natin 2.001. Anong mangyayari sa f of x? 3.004001. So, hindi siya bumababa ng 3. Okay? So, as x approaches 2, anong nangyayari sa f of x natin? Bumababa siya, nag-a-approach siya sa 3. Kasi hindi siya lumalagpas ng 3. Okay? So, as x approaches 2,
yung f of x natin nag-a-approach sa 3. So meaning, yung limit ng x squared minus 1 as x approaches 2 is 3. Okay? So ganyan lang kasimple mag-estimate ng limit of a function by table of values. Okay, so given naman this graph, hanapin natin yung limit ng bawat function. Okay, so kapag given yung graph, makukuha natin yung limit by inspection lang. So for example, hanapin natin una yung limit ng f of x as x approaches negative 2. Okay, so let's say ito yung graph ng f of x. So hanapin natin yung limit niya as x approaches negative 2. So by inspection, tignan natin yung values ng x na nag-approach sa negative 2. So yung graph ng function natin nag-approach dito. Okay, so sa right side naman, kapag nag-approach sa negative 2, yun din bumababa din, nag-approach dito sa point negative 2, 1. So ibig sabihin, yung limit niya as x approaches negative 2 will be 1. Okay, kasi yung values ng f of x nag-approach sa 1. Okay, now hanapin naman natin yung function limit ng f of x as x approaches 0 naman. Okay, so kapag nag-approach naman sa 0, so i-observe natin as x approaches 0 from the left, sa nag-approach sa 3. Okay, same sa right side, madali lang makita, sa 3 yan nag-approach. So yung limit niya as x approaches 0 will be 3. Okay, so how about limit of f of x as x approaches 3? So dito, paano naman kapag mag-a-approach yung values ng x sa 3? Okay, so i-approach natin sa 3 from the left side. Saan nag-a-approach? Sa 0. Okay, but from the right side, as x approaches 3, yung values natin saan nag-a-approach? Sa 4. So sa magkaibang value nag-a-approach yung sa left side tsaka sa right side. Sa left side nag-a-approach sa 0, pero sa right side nag-a-approach sa 4. So meaning, kapag magkaiba yan, yung limit niya ay hindi nag-exist. Okay, so limit does not exist. Kasi dapat sa isang value lang siya pwedeng mag-approach. Kapag yung limit does not exist, pwede nating isulat na lang as DNE or does not exist. Okay, bakit hindi nag-exist? Kasi from the left side, okay, yung values ng f of x nag-a-approach sa 0 as x approaches 3. Pero sa right side, from the right side, yung f of x ay nag-a-approach sa 4 as x approaches 3. So sa magkaiba sila nag-a-approach. Okay, so ganito lang kasimple hanapin yung limit ng function kapag given yung graph ng function.